Upuan at mesa na gawa sa recycled materials o tinatawag na eco-bricks ang tampok ng mga interns sa bayan ng Minalaba, Camarines Sur. Ang eco-friendly innovation na ito ay gawa ng mga interns ng Central Bicol State University of Agriculture o CBSUA Pasacao Campus sa ilalim ng isang bote, isang bloke na programa ng Menro Minalabak. Ang tinatawag na eco-bricks ay binubuo ng mga plastic na bote na pinuno ng mga non-biodegradable waste o mga itinuturing na patapon ng basura. Ang mga patapon at mapanganib sa kalikasan mga basura, inelevate at nagamit ng mga estudyante bilang pangunahing bahagi ng mga functional na muebles. Maliban sa pagdugon sa problema sa basura at plastic pollution, layunin rin ng programa na ipakita sa mamamayan, lalo na sa mga kabataan na imbes itapon, maaari pang magamit sa mas makabuluhang bagay kahit na papatapon na.